bagaman lang na talaga pag nakabasket sila, i-delay nila yung offense itong mga taga-Higmoto partner. Tama. And yung steal, bonus na lang yun. Oo, makascore man ng Higmoto sa kanila, mahirapan muna. Right now, it's Bagamanok with the ball. That's a wild shot, I can say. Last. And at Habuso against the much younger na si Manlangit Tarnate. Binigay kay Tabuso at the post. What a pass, partner. Good two-man game on the part of Taupa to number 25. Makita ng gilas dito ang dalawang guest players na sina Rosas. What a shot Oh! by Ubang Jerwin. What a spin. Ayan na si Manlangit. Tumatakbo. Grabe naman yan. So, ang sabi sa akin Coach Noli, ano daw to construction worker, talagang napaka-grabe yung pagtrabaho. Pero napakagandang lusot naman on the other end ni Ubang. Bob powering his way for two. Grabe. That's pure muscle, partner, yung move na yun. Dito tayo sa taas, nakita ko ayun nung nagbanggaan talagang rinig namin yung dalawang katawan, nagbungguhan. Ayan na si Tulay sa ilalim with the fake. What a pass! And a short shot stop. Galing kay Traqueña. Very effective ito. Kaya na-open itong si PJ Ducor with an easy two. A block for Tabuso. Ayan na si Tabuso. What a crossover, partner! What a pass! What an extra pass mula kay James Solera. Sabay Oo. turo, ayan na. Dasigan, corner three. No good. Bonita with the board and a putback for two. Ayan, this ball game is getting really exciting. Pero talaga yung kina-teach height dito si Traqueña blocking down shot. Ayan na si Gabriel against Avila. Behind Gabriel. What a pass kay Tupreo and scores for two. And napakuha. 30 ang score natin at 2 minutes and 43 seconds dito po sa ating second quarter. Pandan versus San Miguel. San Miguel may tanga na bola. Number 14 na si Tasara is none other than Justin Jade. Oh! What a sensational shot mula kay Javier. Is ang mga team players ng Team Bato. Aminado din daw siyang nahihirapan ng kanyang team players dahil kulang sa tulog at pahinga. Halos din daw karamihan sa kanyang mga team players ay puyat dahil nga sa match-up battle between Team Panganiban nila kagabi. Pero as per Coach Joseph Dan, they are ready to accept what will be the result of the game at gagawa sila ng paraan para may uwi ulit nila ang panalo. Ayan muna ang latest update mula sa court side ng Team Baras.